Good morning, everyone. Madungog ba ko ninyo? Okay ra ba? Good morning, junior high school teachers. Now we are going to start our simulation activity. We have four presenters who are ready. First, we have the TVL simulators, and the Filipino 10 simulators, and then the Health 8 simulators, and then the last presenter for this morning is English 9. So I think you are now ready. Are you now ready, teachers? Please, please make a comment if you are now ready to start the ball rolling. I am requesting Gerson Rosa to please, Dr. Rosa, please join us in the admin. Dr. Rosa, please join us in the admin. Okay? So, start na tayo. Again, please be reminded that you will be assigning someone to um, return demo for the junior high school. So I will ask Ma'am Connie as to the mechanics or the selection who will do the return demo teaching after the simulation. Okay, to start off, let's have the TVL simulation presentation. Please, admin. Okay, good day. Today we will have our online classroom using our learning management system for our subject grade 9 computer system servicing. In the course in our learning management system, kindly find our course CSS grade 9 and the enrollment key is CSS 0105. So are you now in our course, Lore? So enroll the course and the enrollment key is 01 CSS 0105. Sorry, enrollment key is not. Small letter CSS 0105. Correct enrollment key, sir. All capital letters CSS 0105. Okay. So you're now in our computer system servicing grade 9 course. So if you can see in your screen, we have our quarter 1 lesson Windows, Mac, and operating system. For our preliminary activities, you can click step by step our prepared content in our LMS. So kindly click the virtual classroom presentation. So before we start with our virtual class, let's try first to set our house rules. So kindly read it, Lore, from 1 to 5. Okay, sir. Number 1, house rule. Let's all have fun today. So hashtag happy classroom. Number 2, if your connection is unstable, do not panic. So just be cool. Number 3, Okay. choose your best path. Number 4, close all other browser windows and application. Then number 5, participate in the activities. Number Okay, 6, next. use only your microphone when prompted. Number 7, stay on topic.
don't post irrelevant comments, links, thoughts, or pictures. Number 6, maintain a no bullying online environment. Number 9, set a respectful tone. And lastly, remember to say please and thank you to your teachers and classmates. Okay, so I think you have understood our virtual classroom house rules. And as an additional, I would like to add the 11th house rule, which is if you have any clarification or question, kindly raise your right hand so that you will be recognized. Okay, that's right. Thank you, sir. And again, as stated in number 1, let's try to have a happy classroom environment in our virtual class. Okay, so let's proceed. Okay. Kindly click the next button, Floor. Drill and drag. Drill. Drop and drag. Okay, so this part, kindly answer the drill as part of our review of our previous lesson. I will give you, I think enough is, 2 minutes is enough for this part. Okay, the 2 minutes starts now. Okay, the direction, sir, I will read. Okay, kindly read the direction Arrange the before you following start. words to complete the cycle on how data works input to output in a computer. I'm going to drag and drop the answers to the box. Is this correct already? So if you're done, kindly raise your hand or you can check the check button immediately if you are done. I think I'm done, sir. So I'm going to click check. So check, kindly click the check button. Yay! So there you go, you have it all correct. So as part of our review, we have discussed in our previous lesson the parts of the computer system. So the process will start from the user to application. Like, can you give us examples of our applications, Lore? We Just like use your Officer, word processing, Microsoft Office, Microsoft word Word. processing softwares, Yes. and so on. So after with our application, it will go through our operating system, which will process all the transactions coming from our application and going to our hard drive. So after in our hard drive, it will return to our operating system back to the application, will display, and going back to our user. Yes, sir. So that was our review of our previous lesson. So are there any question regarding our review? If none, No more, sir. kindly click on the next button. Okay. So are you familiar with any operating system, Lore? Some operating systems, sir. Just some. Some Just a few. operating system. So we'll have here an activity. We'll call this one a reveal the picture. So I have here sets of pictures, the logos of different operating systems, and you fill in with the different corresponding names of operating systems. So in this part, I will give you 3 minutes to answer, Okay, sir. and your 3 minutes starts now.
I think I'm done, sir. Okay. So to check your work, kindly click the show result button on the right side of your screen. So you got it all correct. So there we have our logos with our different operating system. So now let's proceed. Kindly click the proceed or next button. So our lesson for today, we have the following objective. Kindly read it, Lord. The objective, sir, at the end of the lesson, the learners must be able to determine the differences among Windows, Linux, and Mac OS as an operating system. Okay. So at the end of the lesson, you will be able to determine the differences among Linux, Mac, and Mac OS as an operating system, and as well as how or where they will be properly or commonly used. Okay, so you now proceed to the lesson proper. So kindly read and understand the next part. So kindly click the next. Uh, right now, sir, the screen redirected me to the computer's operating So system. as you can see there, these are the computer operating system types and examples of our computer operating systems. So just browse the next slides and read and understand it carefully. Sir, I have some clarification, sir. Yes, do you have any clarification? Is this all the operating system Yes, usable those are in the the market? commonly used operating systems in the market today, and they're widely used in different establishments, private and public, or government companies. How about So in those are Microsoft Windows, Mac OS for Apple products, and we have the Linux distro or distribution. They have different distributions. So one of the key feature if of the Linux it is that it is a um, open source application. It means that there are no copyrights infringed in their operating system. Okay. Thank you, sir. So are there any questions, No more, clarifications sir. regarding the lesson? No more, sir. So if there's none, kindly click the, let's now proceed to our next part, which is the analysis of our lesson. So you'll be given 5 minutes to answer this part. So you can click attempt quiz now to start. So I'm going to start answering now, sir. Kindly read the instruction first before you start answering. Okay, the instruction. The instruction for this activity, sir. Yes. When I click attempt, I can go Uh, to the yes. instruction, sir. Yes.
Kindly Okay. click the attempt quiz now button. Okay. So I have 5 minutes. So you have 5 minutes to answer. From the Kindly given, read the question. yes, sir. From the given three examples of computer operating systems, what do you think are the differences among them? I will start now, sir. Okay, your 5 minutes starts now. Once I'm done answering, sir, I will click finished If you're attempt. done, kindly click the finish attempt. Okay, so submit your out. I have clicked submit all, sir. Okay, so now, do you have any clarification, question regarding our lesson? No more, sir. So I guess we're now ready to take our evaluation. So kindly click the evaluation button and kindly read the instruction. So for this activity, sir, So yes, in this activity, the instruction is to identify what type of computer operating system is best in this particular application. So gamer playing Dota. okay, so we're given 5 minutes to answer our quiz. So
So a picture will be flashed and try to answer what type of operating. Okay. Thank you, sir. A videographer editing a video. Teacher doing our grade. Show results. Okay, so there you go. You are perfect. 5 out of 5 with our evaluation. So again, do you have any questions or clarifications regarding our lesson, the operating system Right now, and sir. its use? Right now, sir, I have understand more about operating system and how they are used or best applicable to an application. Okay, so congratulations, Lore. Thank And you, sir. Thank you, sir. as part of our next lesson, kindly click our advanced study. Okay, so there you go. Kindly answer. Kindly read the instruction. In evaluations are the following are examples of computer system except. So I just need to click and Yes. check. Yes. Click, select the correct answer and click check. Okay. So in the following, I'm going to click and check this one. Okay. So next question. The following are example of Windows except, I guess 20. Then next, what is the difference between Mac OS and Windows? So a Mac OS is and a Mac OS, a Mac computer runs Unix-based operating system designed and sold by let's see, check. What is the difference between Linux and Windows? This is based on when Windows is an independent. So I guess this is one answer. What is the difference between Linux and Mac OS? Check. Then I have finished answering, sir. Okay, so you're done. And congratulations, you got it perfect. 5 out of 5. So for our next lesson, kindly click the next button to prepare for our next lesson, and I will just post important announcements and instructions in our learning management system. So for our advanced study, kindly read it, Lore. For our advanced study, sir, we are going to research about the different examples of peripheral devices. Okay, so again, I will just post important details and announcements for our next lessons in our learning management system application. So that's all for today. I hope you
understood our lesson very well, and see you in our next class. Thank you. Thank you, sir. So I think we're done with the TVL, that is ICT presentation. And for this morning, as advised by Ma'am Connie, we will have only two presenters. So we still have one. And the next presenter to simulate is Filipino 10. I am requesting Ma'am Gigi if she has to give uh, a message or an important announcement before the start of the simulation of her Filipino simulators. Ma'am Gigi, are you around? Ma'am Gigi, please. Tuloy Ma'am na Gigi, para please. wala nang oras. Magandang umaga po. Wala na po. Wala na po. So start na tayo, Ma'am Wala na. Gigi. Opo, sige po. Good luck sa second presenter. Okay, so last time to give you the simulation presentation, we have the Filipino 10. Please welcome our presenters from, where's my copy? So the two presenters, Filipino 10, is Mamilik and Jovi Velojero of Manuel Bigunia Senior National High School. Kanina, yung sa ICT natin is from Lupon Vocational High School. So, let's start the ball rolling. Magandang araw. Ito ang unang linggo para sa unang markahan. Sa oras ito, nakapaloob ang mga aralin na kailangan ninyong matutunan sa paliksang pandaigdig. Handa na ba kayo? Yes, sir. Okay, magaling. Binibining Juvie, maaari mo bang ibahagi ang iyong screen? Yes, sir. Pumunta sa iyong dashboard. I-click ang Filipino 10, Panitikang Pandaigdig. Handa na bang lahat? Handa na po. Para sa unang gawain, kinakailangan ninyong masagutan ang paunang pagsusulit na naglalayon na suriin ang inyong dating kaalaman na maaaring makatulong sa inyong pag-unawa. I-click ang paunang pagsusulit at galingan ninyo ang pagsagot. Ito ay isang kwento tungkol sa Diyos at Diyosa. Laking galit ang nadama ni Cupid nang pinagkaloob ni Jupiter ang ambrosia kay Psyche. Mas mabuting maging mahirap na alipin ng dukhang Panginoon. Anong titikdi ang kasing kahulugan ng salitang may salunggulit? Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga layunin ng isang mitolohiya?
Ang isang akdang pampanitikan ay maaaring tumalakay ng mga paksang totoong nangyari o hindi naman kaya ay kathang isip lamang. Isumiti na ninyo ang inyong mga sagot. Tapos na, sir. Magaling! Pasado ang inyong natamong puntos. Ngayon, bumalik tayo sa Aralin 1. Ang susunod ninyong gagawin ay kinakailangan ninyong masagutan ang gawaing pangganyak. Gamit ang clue na larawan, tukuyin kung sino ang Diyos, Diyosa, at ilagay sa kahon ang sagot. Pagkatapos ay ibigay naman ang katangian ng Diyos at Diyosa. Handa na ba kayo? Yes, sir. Okay. I-click na ang gawaing pangganyak. Sino ang Diyosa na nasa ibaba? Sino ang Diyos na nasa larawan na may hawak na instrumento at araw? Sa tingin mo, sino ang Diyos na nasa ibaba na may hawak na kidlat? Sino ang matipunong Diyos na nasa larawan? Sino ang Diyos na makikita sa larawan? Isumitin niyo na ang inyong mga sagot. Tapos na, sir. Mahusay! Tama lahat ang inyong mga kasagutan. Maaari na kayong bumalik sa ating Aralin 1. Batay sa ating mga unang gawain, ano sa tingin niyo ang ating paksa ngayong linggo? Sa tingin ko po, sir, ang ating paksa ay tungkol sa mitolohiya. Tama! Ang ating aralin sa linggong ito ay tungkol sa mitolohiya. Maaari mo bang i-click ang ating layunin? Basahin. Naiuugnay ang mga kaisipang nakapaloob sa akda sa nangyayari sa sarili, pamilya, pamayanan, lipunan, at daigdig. Salamat! Ngayon, para simulan ang talakayan, bumalik sa aralin. Sa talakayan 1, makikita ang isang video. Kinakailangan nyo itong panoorin at unawain nang sa gayon ay malaman ninyo ang kaligiran ng mitolohiya. Simulan nyo na. Maaari nyo bang i-full screen? Ang una nating tatalakay sa aralin na ito ay mitolohiya. May ideya ka ba kung ano ang mitolohiya? Ang salitang mitolohiya ay nangangahulugang agham o pag-aaral ng mga mito at alamat. Tumutukoy rin ito sa kalipunan ng mga mito mula sa isang pangkat ng tao sa isang lugar na naglalahad ng kasaysayan ng mga Diyos at Diyosa noong unang panahon.
Ang mga Diyos at Diyosa na ito ay kanilang sinasamba, dinarakila, at pinipintakasi ng mga sinaunang tao. Ang salitang mito o myth ay galing sa salitang Latin na mythos at mula sa salitang Griego na muthos, na ang kahulugan ay kwento. Ang mga kwentong ito ay nakatutulong upang maunawaan ng mga sinaunang tao ang misteryo ng pagkakalikha ng mundo, ng tao, ng mga katangian ng iba pang mga nilalang. Ipinaliliwanag din dito ang nakatatakot na puwersa ng kalikasan sa daigdig, tulad ng pagpapalit ng panahon, kidlat, baha, kamatayan, at apoy. Ito ay naglalahad ng iba daigdig tulad ng langit at ilalim ng lupa. Hindi man ito kapani-paniwalang kwento ng Diyos, Diyosa at mga bayani, tinuturing itong sagrado at pinaniniwala ang totoong naganap. Karaniwang may kaugnayan ito sa teolohiya at ritual. Ang mga sumusunod ay ang mga layunin ng mitolohiya. Una, para ipaliwanag ang pagkakalikha ng daigdig. Pangalawa, ipaliwanag ang puwersa ng kalikasan. Pangatlo, maikwento ang mga sinaunang gawaing panrelihiyon. Pang-apat, magturo ng mabuting aral. Panlima, maipaliwanag ang kasaysayan at ang panghuli ay maipahayag ang marugdog ng pangarap, matinding takot at pag-asa ng sangkatauhan. Para madagdagan pa ang iyong kaalaman tungkol sa ating aralin, pumunta ka na sa ating susunod na talakayan. Sa bahaging ito, basahin ninyo ang karagdagang impormasyon tungkol sa mitolohiya ng Roma. I-click ang link. Binibining Juvie, maaari mo ba itong basahin sa klase? Sige po, sir. Mitolohiyang Romano. Ang mitolohiyang Romano, ang katawan ng mga kwentong tradisyonal na nauukol sa mga maalamat na pinagmulan ng sinaunang Roma at paniniwalang panrehiyon ng mga sinaunang Romano. Ang mga kwentong ito ay itinuturing ng mga sinaunang Romano na nangyari sa kasaysayan kahit naglalaman ng mga elementong mahimala at supernatural. Ang mga kwento ay kadalasang nauukol sa politika at moralidad na naaayon sa batas ng kanilang mga Diyos. Ang kabayanihan ay isang mahalagang tema sa mga kwentong Romano. Kapag ang nagbibigay linaw sa mga kasanayang panrelihiyon ng mga sinaunang Romano, ang mga kwento ay nauukol sa ritual at mga institusyon sa halip na teolohiya o kosmogoniya. Ang mga kapangyarihang sanggunian ng mitolohiyang Romano, ang init ni Vergel, kasaysayan ni Levi, fasting ni Ovid, isang anim na tulang na kaistruktura sa kalendaryong relihiyoso ng mga Romano, at ikapat na aklat ng mga elehiya ni Propertius. Ang mga mitolohiyang Romano ay lumituring sa mga dibuhong nasa papel sa Roma, mga baryang Romano at mga eskultura particular sa mga relief. Maraming salamat, Juvie. Ngayon, bumalik sa ating aralin. Magpapatuloy po ba ako, sir, sa talakayan 3? Kinakailangan mo munang i-click ang ating aralin 1 dahil meron muna akong sasabihin ng mga panuto. Sige po, sir. Maaari mo bang ibaba? Ngayon, sa talakayan 3, nakapaloob dyan ang isang mitolohiyang Cupid at Psyche. Dito, kinakailangan ninyong maunawaan kung ano ang takbo ng kanilang
pag-iibigan. Handa na ba kayo? Handa na, sir. Handa na po. I-click ng talakayan 3. Ang pag-ibig ay parang rubber band na hawak ng dalawang tao in both ends. Kapag bumitaw ang isa, yung nag-hold on ang masasaktan. Kaya, kung nagmamahalan kayong dalawa, ipaglalaban nyo hanggang sa dulo ng mundo. Tunghayan natin ang mitologiyang Cupid at Psyche kung paano nila itinaglaban ang kanilang pag-iibigan. At pagkatapos ito, ay dapat yung ipapagayag ang mahalagang kaisipan sa inyong napakinggan at iugnay ang mga kaisipang nakapaloob sa akda sa nangyari sa inyong sarili, pamilya, pamayanan, lipunan at sa buong daigdig. Ngayon tunghayan natin ang mga mahalagang pangyayari sa Cupid at Psyche. Ito ay isinalin ni Vilma C. Ambat. Dahil sa kagandahan ni Psyche, nakalimot na ang mga lalaking mag-alay at magpuri sa kanilang diyosa na si Venus. Dahilan nito para magalit ito kay Psyche. Inutusan ni Venus ang kanyang anak na si Cupid ay nagpunta kay Apollo. Pinayuhan sila ni Apollo na bihisan ng pagburol si Psyche, dalhin sa isang tuktok na fur at inilapat sa isang damuhang kasing lambot ng kama. Nang magising si Psyche sa tabi ng ilog, nakikidamdamin sa kanilang pagluluksa, kaya nagmamakaawa siya sa lalaki. Pinaumagahan ay inihatid ni si Fur ang dalawang kapatid ni Psyche. Tila walang pagsigla ng tuwa ang mga Si Psyche ay natakot sa tinura ng kanyang kapatid, kaya humingi siya ng tulong sa kanyang mga kapatid. Inagabihan ng tupa sa tabi ng ilog. Lipat patungo na ni Nagustuhan ba ninyo ang kwento ni Cupid at Psyche? Nagustuhan po namin, sir. Magaling! Sana ay talagang inyong naunawaan ang ating video. Ngayon, bumalik sa ating Aralin 1. Ngayon, sa tingin ko ay handa na kayo para sa ating unang pagsusulit. Sa gawaing ito, kinakailangan ninyong maunawaan ang mga katanungan at magbigay ng isang pangungusap bilang tugon. Tandaan, isang pangungusap lamang. Handa na ba kayo? Handa na po. Okay, i-click na ang pagsusulit 1. Ano ang pagkakamaling ginawa ni Psyche na nagdulot ng mabigat na suliranin sa kanyang buhay? Maaari mo nang i-next. Kung ikaw si Psyche, tatanggapin mo rin ba ang hamon ni Venus para sa pag-ibig? Bakit?
Sunod na tanong. Ano ang iyong gagawin kapag nalaman mo na ikaw ay pinagkaisahan ng iyong mga kapatid? Isumite na ang inyong mga kasagutan. Bumalik sa Aralin 1. Talagang napakaganda ng inyong mga ideya at sa tingin ko ay talagang nagustuhan ninyo ang metolohiyang inyong pinanood. Ngayon naman ay kinakailangan ninyong maghanda para sa isang interaktibong pagsusulit. Ngayon, i-click ninyo ang pagsusulit to at i-click ang link para makasali dito. Paalala, hintayin ang aking code na ibibigay para kayo ay makapasok sa ating pagsusulit. Maaari mo ba itong lakihan, Binibini? Okay. Handa na ba? Handa na po. Ngayon, ilagay ang code. 3, 2, 5, 6, 6, 4. Oo, Binibini. Hinihintay ko na lamang na kayo ay makapasok sa ating interaktibong pagsusulit. Uulitin ko ang code. 3, 2, 5, 6, 6, 4. Nakapasok na ba? Opo. Hinihintay ko na lamang dito. Andito na si Carla. Tayo, Binibining Juvie. Okay, maghanda. Paalala, ang bawat katanungan ay meron lamang 30 segundo. Kaya basahin ng mabilis at pumili ng tamang sagot. Hintayin lamang. Hintayin lamang sapagkat parang nagkakaproblema tayo sa ating koneksyon. Maaari nyo bang i-X muna ang slide na yan? At bumalik sa pag-click sa pagsusulit to. Meron akong bagong code na ibibigay sa inyo. Handa na ba kayo? Handa na po. Okay, isulat. 8, 0, 9, 9, 3, 1. Uulitin ko.
8, 0, 9, 9, 3, 1. Ngayon ay hinihintay ko na lamang na kayo ay makapasok sa ating pagsusulit. Andito na si Juvie at andito na din si Carla. Okay, mahusay. Maraming salamat sa inyong partisipasyon. Nanguna si Carla at sumunod naman si Juvie sa ating pagsusulit. Ngayon, bumalik kayo sa ating aralin. Sa puntong ito, nais kong ibahagi ninyo sa klase ang inyong mga ideya sa akdang Cupid and Psyche. Kaya sa bahaging pagnilayan, kinakailangan ninyong sumali sa ating forum. Ang layunin ng ating forum ay para magkaroon ng interaksyon ang mga mag-aaral. Ngayon, pumasok na kayo sa ating forum. Oo, Binibini, kinakailangan mong i-click yan. Pumili ka na sa 4 ng paksa na iyong gustong ibahagi sa klase. Maaring isa lamang. Maaari mo na itong isumite. Tingnan naman natin kung ano ang masasabi ni Carla sa iyong ideya, Juvie. Juvie, bumalik ka sa iyong aralin.
I-click mo itong sarili. Carla, meron na ba tayong tugon? Hintayin lamang natin kung ano ang ideya ni Carla ukol dito sa yung sinabi, Juvie. Mas maganda kung gayon. Habang hinihintay natin, Juvie, maaari mo bang ipaliwanag o basahin ang iyong naging tugon? Mahusay. Talagang kapuri-puri ang iyong kasagutan. Ang score nito ay sa Sabado pa. Kasi doon ko ba iwawasto ang lahat ng iyong mga gawain na kinakailangan ng masusing pagbabasa. Walang anuman. Carla, may tugon na ba tayo? Meron na po, sir. Hey, Juvie, maaari mo bang i-refresh? Ayun. Ang sinabi ni Carla, maaari mo bang basahin ang iyong tugon, Carla? Ako po ay sang-ayang sagot ni Juvie, sir. Bakit ka sang-ayon sa naging sagot ni Juvie? Dahil naniniwala ako na ang kanyang ideya ay totoo at tama. Maraming salamat sa iyong partisipasyon. Ngayon, bumalik na kayo sa ating aralin. Batay sa lahat ng ating mga ginawa tungkol sa ating aralin, may mga katanungan pa ba kayo tungkol sa dito? Wala na po, sir. Mahusay, talagang napakatalino ng aking mga mag-aaral. Kung gayon, pumunta na tayo sa ating ebalwasyon. Dito ay kinakailangan ninyong bumuo ng isang maikling sanaysay tungkol sa aral na inyong nakuha mula sa Cupid at Psyche. At maaari rin ninyong iugnay ito sa inyong sariling karanasan, sa inyong pamilya o maging sa lipunan. Handa na ba kayo? Handa na po. Okay, i-click na ang ating ebalwasyon. Paalala lamang, ang gagawin natin ay isang maikling sanaysay. Sa pagkakataong ito, pwedeng 3 pangungusap lamang ang ating sanaysay. Ang mahalaga ay maipahayag ninyo ang tugon sa ating katanungan o gawain.
Maaari mo na itong isumite. Ang pagwawasto sa inyong isinumiting sanaysay ay magaganap ngayong Sabado. Kung kaya ay hindi ko pa ito maiwawasto ngayon. Ngayon, bumalik kayo sa ating aralin. Sana ay naunawaan ninyo ang ating aralin sa linggong ito. May mga karagdagan pa ba kayong mga katanungan? Kung Wala. gayon, i-click ang takdang aralin. Sa bahaging ito, kinakailangan ninyong bumuo ng isang graphic organizer na kagaya ng nasa larawan at sagutan ito batay sa mga kahingian. Sa aksyon, kinakailangan ninyong magtala dito ng 3 pangungusap na kung saan ang aktor ang gumagawa ng kilos. Para naman sa karanasan, kinakailangan din ninyong magtala ng 3 pangungusap na kung saan nagpapahayag ng damdamin ang pandiwa. At para naman sa pangyayari, kinakailangan ninyong magtala ng 3 pangungusap na nagsasaad ng resulta ng isang kilos. Naunawaan ba ninyo ang ating takdang aralin? Opo. Para kayo ay makapagbigay ng kasagutan dito, maaari kayong gumawa ng graphic organizer at inyo itong kunan ng larawan at isumite dito sa ating LMS. Naunawaan ba ako? Naunawaan po. Kung gayon, maraming salamat sa inyong oras. Naway mayroon kayong natutunan sa ating aralin ngayong linggo. Paalam! Paalam po. Congratulations to the simulators. Very amazingly done. Sir Demihel S. Mamilik and Juvie Relojero. Still have one, no? Yung hindi nakita sa screen. Ang galing. 2 estudyante ang kinater mo.
And so with our TVL presenter, Rinaldo Dominguez Jr. with his partner na hindi lang na ano sa amin, na isend sa amin yung pangalan ng partner mo. I think let's try to agree. We still have time check tayo. Ano na, 11:30. May I ask the group sa comment lang kung do we need to continue one more presentation or shall we continue this afternoon? Sige daw, comment please. Comment please. Pwede na ba tayo isa pang presentation, simulation presentation, or continue tayo this afternoon? Walang nag-comment? Where are you? So, what is the favor of the group? Junior high school participants. Proceed tayo sa next presenter or this afternoon na lang po. So, mayroon tayo dito si Rosalie Villablanca. Si Ma'am Rosalie, sabi niya, Ma'am, we will continue this afternoon. According to ang dami no, Analoy Banyas Bayon, afternoon na lang ma'am please. Hello po, afternoon na lang po, sabi ni Mona Lisa Bohol. So I think that's enough for this morning and we will continue this afternoon. This afternoon we'll have the Health 8 simulation and the next is English 9 simulation. So I think please be ready, presenters, this afternoon, and any more questions? Questions will be catered this afternoon. So kung may mga tanong kayo, anuhin namin yung mga presenters na sila andito sila with us this afternoon to answer your mga queries, mga tanong ukol sa kanilang mga presentasyon. So I hope we are done with the morning session. Let's continue this afternoon. Sign off na tayo for, I think we will be back. Mga anong oras tayo babalik? 1:30? Kasi 11:30 na tayo. So we will have first our lunch and then we'll be back this afternoon. Admin Weng, Admin Taweng, sabi nila, according to the group of the junior high school teachers, we will be back this afternoon. So that's all for the morning session.